Magandang hapon po mga kabarik. Tayo po ngayon ay magluluto ng kare-kare. Bali, ang lulutuin natin ay buto-buto ng baboy. Ngayon po, kahit ano pong part ng baboy, pero ang pinakamaganda sana yung pata ng baboy. Kaso ang nabili ko sa palengke, ito lang po. Buto-buto. Pwede rin naman ito. Tapos, ang sangkap na gagamitin ko, meron po akong ito, may sitaw, tapos talong, saka pechay. Yan. Tapos meron akong bawang at sibuyas, saka mamasita, kare-kare mix, saka pork cube, saka magic sarap. Saka meron din tayong paminta at mantika para sa panggisa. Ayan. So, samahan niyo po ako mga kabarik sa pagisa. Tara. Ay, yung mga kabarik, lagyan natin ng mantika. Igigisa muna natin. Nahin natin yung sibuyas. Gagawin ko yung bawang. Parang lakas yung apoy. Sunod natin yung baboy. Lagyan na natin siya ng pampalasa, magic sarap, para lumasa na sa baboy. Lagyan na rin natin siya ng paminta. Haluin. Takpan muna natin siya mga kabarik. Ito natin mga kabarik na kanapunta at nakayo na. Lagyan na natin siya ng tubig. Kulang pa rin. Ito, sweet. Kulang pa. Haluin natin siya. Ngayon mga kabarik, pwede na natin ilagay itong pork cubes.
para lumasa na siya habang kung pinapalambot yung baboy. Tapos takpan ulit natin siya mga kabari para lumambot. Yan natin. Malambot na itong baboy niya. Pwede na ilagay itong kare-kare mix. Medyo malambot na. Ilagyan na natin yung kare-kare mix. Ilagyan na natin. Tingnan natin kung tama ang lasa. Medyo matabang pa ng konti. Mag-add tayo ng asin. Bagay, may bagoong naman na sausawan. Tignan natin ng konti. Tama na ang lasa. Lagyan na natin yung lagyan na natin sitaw. Ay ano? Talong. Sabay na natin yung sitaw. Yan, takpan muna natin para maluto yung gulay. Natin ang kabarik. Pwede na natin mga kabarik ilagay yung pechay. Pechay ang pinakahuling gulay na nilalagay. May kare-kare na mga kabarik. Papasarap na naman ang kain natin ito. Ang bunso ko sa kapanganay ko mahilig sa gulay. Ang pangalawa ko lang ang ayaw ng gulay.
Takpan muna natin para maluto yung pechay. Mga 2 minuto, luto na itong pechay. Natin mga kabarik, luto na to. Patay na natin, luto na yan. Okay. Lagyan na natin sa para makakain na. Sarap na nito mga kabarik. Wala yung tal. Ito na po mga kabarik yung yung kari-kari or kari-kari Bicolano Express. Sana po mga kabarik nagustuhan niyo yung aming niluto, at para po dun sa mga hindi pa nakasubscribe, sana po mag-subscribe na po sila para lagi po silang updated sa aming mga video. Maraming salamat po.